Bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Mayroong mayaman, may api sa mundo. Kapalaran kung hanapin, di matagpuan. At kung minsa'y lumalapit nang di mo alam, o bakit kaya may ligaya't lumbay sa pag-ibig? May bigot, tagumpay, di malaman, di maisip kung anong kapalaran sa akin ay naghihintay. Bakit kaya may ligaya't lumbay sa pag-ibig? May bigot, tagumpay, di malaman, di maisip kung anong kapalaran sa akin ay naghihintay.